Okay. So natapos na natin si FIFO, natapos na rin natin si LRU. Ang last part naman na kailangan natin i-discuss is yung least frequently used or LFU na replacement policy. So ang ginagawa ng policy na to is nire-replace niya yung pinaka hindi nagamit na page sa frames. Okay? So para malaman natin yon, gagamit tayo ng counter, this one. So gagamit tayo niyan. Diyan natin ilalagay kung ilang beses dumating yung page dun sa frame. Tapos kung sino yung pinaka-konti, siya dapat yung marireplace. So let's begin. So dumating si page 2, wala pang laman yung frame, lagay natin siya sa page 1, sa frame 1. Agad, page fault siya kasi wala pa naman siya. So lagyan natin siya ng counter 1 kasi dumating siya once. Next, si 1, lagyan natin siya 1. Si 2, si 4 dumating siya 1. Si 5 dumating siya. So 2, 1, 4, 5 siya. So 1 counter. Now, si 6 dumating siya. Pero si 2, si 1, si 4 at 5 meron lang silang tag-iisang counter. In this case, ang gagawin natin is first in first out policy. Kasi pare-pareha sila ng count. So, ang pinakaunang dumating at pinakamatagal is si page 2. So, palitan natin siya ni 6. 1, 4, 5, X. So, nagkaroon ng count si 6. Then, dumating si 3. Again, pare-parehas lang sila na tag-iisa yung count. So, ang mangyari, FIFO, pinakamatagal si 1. 6, 3, 4, 5, X. Lagyan natin ng counter si 3. So, kung mapapansin nyo, sa mga first part, almost FIFO lang siya. Almost FIFO siya. Kasi wala pa wala pang laman yung counter So, nag-i-initialize pa lang siya. So, syempre, 1, 1, 1, 1. Kaya ganyan. Next, dumating ulit si 1 na. Sisimula na mag-add yung counter natin. So, pero, pare-parehas pa rin silang 1 yung previous frame. Sino ang i-replace natin? Yung pinakamatagal dun sa may frame, which is si page 4. Replace natin siya. 6, 3, 1, 5. May page fault ulit. Tapos, dagdagan natin yung counter ni 1. Next is si 2. Si 2 naman, dumating siya. Pero, si 6, si 3, si 1, at saka si 5, yan yung kailangan natin i-compare. So, si 1, meron na siyang 2 counter. So, pwede na natin siyang tanggalin dyan sa mga kailangan i-compare. Si 5, 6, and 3, meron na silang tag-iisang counter. So, FIFO ulit tayo. Hanapin natin kung sino yung pinaka matagal na dun sa may frame. Si 6 may 3, si 3 may 2, si 5 may 4. So, si 5 yung papalitan. So, 6, 3, 1, 2. Dagan natin si 2, yung counter ni 2. Again, may page fault kasi may replacement. Next, dumating si 4. Si 4 naman, ang previous frame is 2, 1 at saka 6, 3. 6, 3. So, si 1 at 2, since 2 na yung counter niya, tapos mas konti sila, si 6 at 3, sila lang dapat ang kailangan natin i-FIFO. So, based dun dito, ang pinakamatagal is si 6. So, siya yung papalitan. 4, 3, 1, and 2, may page fault again. Tapos, add tayo ng counter kay 4 ng 2. Next,
si page 5. Dumating ulit si page 5. Actually, pwede nyo lang dagdagan dito yung counter kasi hindi naman siya kasama sa kailangan i-compare. So, dagdag nyo na siya dito. Agad. Ang kailangan nyo lang naman i-compare is yung previous frame. Si 4 may 2. Si 3 may 1. May 1 count. Si 1 may 2. Si 2 may 2. So, obviously, si 3 yung kailangan palitan. Kasi siya yung least frequently used nga, di ba? Kung sino yung may pinaka-counting counter, siya yung kailangan palitan. So, 4, 5, 1, 2. So, nagkaroon ng replacement, so may page fault. So, nag-add na rin tayo kanina dito, so hindi na natin kailangang ulitin pa. Next, dumating si page 2. Pero, nandoon na siya sa previous frame. So, walang mangyayari, magre-retain yung mga values nila to continuous lang, page hit kasi yan. Pero, mag-a-add tayo ng counter kahit 2. So, magiging 3 na siya. 3 na siya. Okay. Next is si 6. 6 na yung dumating. Okay. Ang kailangan natin i-compare is si 4, 5, 1, and 2. Since si 2 may 3 counts na siya, pwede natin siyang i-disregard. Ang natitira na lang is si 1, 4, 5 na parehas na tag to 2. Tag to 2 siya. Si 1, 4, and 5. Ngayon, using FIFO, alamin natin kung sino yung papalitan. Si 4, tatlo lang. Si 5, dalawa. Si 1, obviously, siya yung papalitan. So, 4, 5, 6, 2. Page fault again. So, tapos next, dumating si page 3. Si page 3, ay hindi pa pala tayo nag-add, no? Kay 6. So, magiging 2 si 6. Si page 3 dumating. So, mag-add na tayo dito ng isa. Hindi naman siya kailangan i-compare. Ang kailangan natin i-compare is si page 4, page 5, and page 6. Pare-pareha silang 2. So, FIFO again. Hanapin natin kung sino yung pinakamatanda na sa kanila. Si 4, obviously, 4 eh. Si 5, 3. Si 6, 1. So, si 4 yung papalitan. So, 3, 5, 6, 2. Page fault again. Nagkaroon page fault kasi may replacement. So, dumating si 3. Meron na siya sa previous frame. Walang mangyayari. Nag-add na ba tayo doon? Hindi pa tayo nag-add kay 3. Ay, nag-add na tayo. Kasi dalawa na. Okay. Dumating si 3 ulit. Walang mangyayari. Page hit. 6, 2. Pero, madadagdagan si 3 ng isa sa counter. Kasi, nag-refresh siya. So, nag-restart siya. Okay. Counter niya. Restart, sorry. Dumating siya sa frame. Yun. Bali, yun siya. Ang value ngayon ng latest frame natin is 3, 5, 6, 2. Page hit siya. Kasi existing na si 3 dun sa previous. So, pero nag-add tayo ng 1 counter dun sa page niya. Next, dumating si 4. Ang kailangan natin i-compare is si 3, 5, 6, and 2. Si 3 at saka si 2, may tig-tatlong counter na sila. So, pwede natin sila i-disregard. Ang kailangan na lang natin i-FIFO dyan is si 5 and 6 kasi para silang may counter na 2. So, tingnan natin. Si 5, meron 5. Si 6, meron 3. So, obviously si 5. So, 3, 4, 6, 2. May page fault.
Next, si 2 naman. Si 2, dumating siya, pero meron siya sa existing frame. Mangyayari lang, mag-add tayo ng counter, retain. 3, 4, 6, 2. Ayan. So, ang nangyari, ito na guys, pare-parehas sila. So, wala tayong napiling mas efficient based dun sa may series ng pages natin. Pare-parehas sila ng page fault. Tagti 13. Si FIFO 13, si LRU 13, si LFU 13. Ang pinagkaiba lang nila is kung saan nangyari yung hit at saka kung saan nangyari yung page faults. Dito, obviously, magkakatabi sila. Ito, tapos ito. Ito nangyari. Yung page hit. Sa LRU, magkakahiwalay. Kasi nga, may refresh na nangyari. Tapos si LFU naman, magkakahiwalay. Almost the same siya ng LRU. The same. So, tingnan nga natin. 5, 3, 5, 5, 4, 3, 4, 6. Parehas sila ni LRU at saka LFU. Pare-parehas lang sila ng page fault na 13. Okay. Medyo hindi natin natas yung efficiency dun. So, gawa na lang ako ng ibang video para dun. Okay, thank you.